Okay, welcome to another episode. So dito, i-example ko paano natin malaman or ma-access itong modem na Fiber Home or Huawei sa pamamagitan ng PC or laptop. Kasi uh, meron tayong mga questions na natatanggap, hindi na daw sila makakonek sa Wi-Fi nila kasi mali yung password or na na-block yung MAC address nila. So, ito is ginagawa natin during recovery. Bali, ito yung mga ginagawa ng technician. By the way, I'm not a part of the technician. Just ano lang siya. Part lang to sa training ko about how to access the modem or routers sa part sa trabaho. Okay? So, first is dito sa Fiber Home or Huawei na modem, uh, kumuha ka ng LAN cable. So, kuha ka ng LAN cable, i-connect mo sa Ethernet port. Ethernet port, ibig sabihin LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4. So, dito tayo sa LAN 1 na kukonek. So, kukuha ko ng kable, papunta dito sa modem ko or sa laptop or PC, papunta sa cable. So, yan, nakakonek na sila, no? So, yan. Sa, ibig sabihin, sa router port 1, tapos sa LAN port 1 rin sa laptop or PC. So, yun. Meron ka ng connectivity. Tapos, after that, dito ka pumunta sa PC mo. Punta, punta ka sa, sa Start, tapos Window R. Tapos, lalabas rin itong Run na window. Tapos, mag-type ka lang ng CMD or Command Prompt. So, simple lang. CMD, Command Prompt. After that, type ka Enter. After entering... Meron ka ng itong black na window. Ito yung command prompt na tinatawag nila. So this is win uh, DOS based dati previously. So type ka lang ng ipconfig. Ibig sabihin IP configuration. So dito yan sa laptop nag-access ha. Dito sa laptop, clarify natin dito sa laptop. Or sa PC. So ipconfig. Once ma-type, press enter. Oi. Then after pressing enter, uh, hanapin mo yung IP address. Sa case ko is ito yung IP address ko. Ibig sabihin yung IPV4, by the way IPV4 yung madi-discover natin dito. Yung IPV4 192.168.254.156. Ito yung IP na nakukuha ng LAN port ko dito. Kaya nilalagay ko dito sa 192.168.254.156 So, 156. Tapos, uh, dito naman, yung subnet mask, ibig sabihin, uh, slash 24. Kasi, 255, 8 bits, 8 bits, 8 bits, plus another 8 bits yung subnet. Pero, naka-zero siya. So, 24. Slash 24. Kaya, yung LAN subnet is 192.168.254.0 24 by default. Yan po yung network address na tinatawag. Tapos, dito naman sa default gateway, ibig sabihin, ito uh, yung modem ko. So, 192.168.254.129. Ibig sabihin, 129. So, ano? So, dito sa default, gateway. Para ma-access tong modem na to, uh, papasok ka lang dito sa gateway. I-type mo tong gateway sa magbukas ka ng Mozilla Firefox 192.168.254.129 By default, 254.254 254 po yan sa mga hindi pa nagbago. So, meron akong tutorial kung paano baguhin na hindi na siya 254. Hanapin nyo lang sa mga YouTube video ko. By the way, malaking tulong na po sa akin kung mag-subscribe kayo and mag-register sa channel na to. Kasi gaganahan tayo magturo ng more video. Tapos kung meron kayong mga na-encounter na problema, paki-comment naman para gagawa natin ng another video. Okay? So, after that, eto, na-discover na natin na 192.168.254.129. Pag-enter mo dyan, ayan. Ibig sabihin, na-access ko na yung modem. Tapos, pwede na kang mag-setup ulit dito. Pag-setup ulit, uh, type mo lang yung default. So, admin. By the way, I'm using admin for my accounts for the globe. Bali, meron kasi akong admin access in which sinishare natin yan. Hanapin nyo lang sa mga video natin regarding that access. Okay? So, yun. Um, by the way, uh, make sure na access kayo sa admin. Hanapin ko lang yung password. Okay. Tapos, lagay ko na yung password. Login. So andito na ako. So na-recover ko na. Pwede na ako ulit sa network tapos punta ako sa basic uh Wi-Fi connectivity. So yun lang. Sa video na to tinuro lang natin paano ma-access ulit yung fiber home modem natin using the laptop LAN cable. Kasi meron talagang case na hindi na tayo nakaka sa Wi-Fi kasi nga naka-enable yung MAC address filtering or namali yung configuration ng password or nakalimutan yung password ng Wi-Fi. As long as naka-enable pa yung LAN port, pwede pa yan ma-access via LAN port. So kung meron kayong natutunan sa video na to, huwag mag-share and subscribe. Alright, see you around guys. Ganyan lang. CMD. And hope ayos. So, kung meron kayong katanungan about sa globe na modem, na-access na natin yan. Dito. So, wireless status, makikita naman, naka-enable, naka-disable. Yun. Maraming salamat and see ya!